Don't make me wait, ready right now, yet to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she out here that broke to your socks. Watch her go, no, she a pro. Hands on your knees for your wine so. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now. Yan ay patungo. Ang Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng seksyonan. Pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ. Ayan, thank God, it's Friday. Kaya sabay-sabay tayo. Halo, Madrid Nation! Ayan, halo rin sa ating mga almusalers. At syempre, halo sa ating mga top 5
Philippines, Cebu, at sa Davao, Madrid Philippines, Davao. At syempre, itong live na to, huwag na huwag niyong kalilimutang mag-react, lalong-lalo na ang like react at heart react. At syempre, huwag na huwag niyong kalilimutang i-share ang ating live stream for today to win special prizes. Kaya naman hindi magpapahuli ang ating guwapong Kengkoy na talaga namang 2.0 siya ngayon. Ayan, tanongin natin kung excited na ba siya next week. Walang iba kundi si Rupi! Hello, Madrid. Hello, almosalers, clubarers, and clabacious. Hello. Ni Rupi kanina. Oh, excited ka na yan. ba sa pot money next week? Yan, excited na kaming lahat. Ako, excited na ako. Kayo ba? Paki-comment naman na excited kung excited na kayo. Pan, money, natin. Raging ITD. Ang bagal Lolo ko po na ng lang. internet. Ayan, hello kay Anshel. Kay Ashel Sentimo at sa 12 nating nanunood ngayon. Halo. Ayan. At Hello syempre, sa inyong lahat. Hello sa inyo lahat. At syempre, hindi magpapatalo ang ating napakaganda at napaka-cute na cutie patuti, Hippy! Hello, Madrid Nation! Magandang Friday sa inyong lahat. Yes. Ayan, dahil nalalapit na naman ng ating weekend, ay sulitin nyo na ang aming games and prizes ngayon dahil magkakaroon kami ng pakulo sa Monday. Kaya naman abangan nyo kami sa Monday dahil magkakaroon tayo ng pot money ng hangman. Ayan. Yes. Siyempre, binabati ko rin ng happy birthday ang daddy ni Zen Master. Yes. Ayan. Happy So, yan guys, birthday. comment happy birthday naman dahil mag-birthday ang kanyang papa. Anong pangalan? Umuwi siya ng Mindoro. Anong pangalan ng Yes. inyong father, Miss Zen? Ariel po. Ayan. Happy birthday, Team Papi Ariel. Papa Ariel. Ariel from Kung gusto nyo, Almusal Club. Yes. guys, kung gusto nyo batiin si Papi Ariel, Comment. paki-comment. Happy birthday, Papi Yes. Ariel. Hello, Alex Papi. Gaviola. P-A-P-I. Papi. Michelle Sentino, Miss Jazzy Banaag, and si Ma'am Sheree dahil Friday ngayon namimiss ka namin tuwing Yeah. Madrid Live. Wala akong makatabi. Ayan, sino tong naka-SP Madrid, halo, sabi niya. Babu. Halo. Hitish? Hayan Hitesh pala. Si So, Hitesh yan, Joanny. halo. Sabi ni Alex, happy birthday, Miss Zen. Ay, father pala. Ayan, happy birthday sa father mo, Direct Zen. O, yan. Happy birthday kay Papi. So, ayan guys, para sa mga hindi nakanood ng announcement namin this week, abangan nyo kami sa Monday dahil guys, magkakaroon kami ng pot money sa hangman. Ayan, sabi ni Prietos. May mga surprises. Halo sa lahat. Yes, may mga surprises din. Kaya naman lagi lang kayong tumutok Yeah, dahil palaki tumutok na ng kayo, palaki ayun. ang ating Ano yun, Almusal yung Club. pangalan ng isang surprise namin is The Lucky One. Ayan ah. Yan! Kasi di ba, parang nahirapan sila dun sa mga ano natin, sa ibang game. So may The Lucky One lang. Swerte lang. So, ayan guys, ito from our direct Zen Master. Ang isa pa naming pakulo ay kahit hindi ka na maglaro, tama Yan, ba? yun, Kahit yun yung hindi balaki ka na one. maglaro, Manood ka lang. magkakaroon ka ng prize dahil Kasi yung you hinahinaan are na the lucky one. Baka ikaw na ang itinadhana. Yes. Kung ano man yung lucky one na yun, guys, abangan Sa nyo Monday. next week, Monday, ha? Lagi kayong manood kasi marami kaming pakulo Yeah. Oo nga, na. kasi Pasko na, kaya naman sobra. Ayan, sabi ni Asper Madrid, babati naman po, Team Davao. Halo. Team Davao. And sabi ni Ruth Gabehan, BPI, Team Davao. Mali yung sayo. sabi ni Ruth Gabehan, blessed birthday, Father Ariel. Si Victor Timbang naman, halo, almosalers, halo. Ayan, sabi ni Hitesh, then happy birthday to father of Miss Zen. Wow, Sabi ni, complete. oo, meron din si Ayan, ang Hitesh. daming bumabawi. Ay, bumabati. Sabi ni Hitesh Jotwani, wishing all the happiness of this world to To the guy who gave birth to such a beautiful soul.
Oh my God! Feeling ko skip place ko na si Tesh mamaya. Sino kaya si Tesh? Charot. Ayan. Sabi ni Ashel Santino, happy birthday po. Ayan. Yes. Siyempre, from our Zen Master, what's your message to our solid almusal? Yes, what is your message to your loving father? Na talaga naman, Ayan. mapapauwi ka pa sa Mindoro. Kaya naman, huwag mo kalilimutan. I-share ito dahil para malaman nila na kahit manood ka lang sa The Almusal Club, pwede ka Start na ba tayo? At ang Start na kahon tayo. sa'yo Yes. ay the Lucky one! The lucky one. Ayan. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Yes. Lalo, beep. Charot. Pabati po, General Santos. Team General Santos, sabi ni Mr. Razor. Hindi ako nakamove on kanina. So, Ang sakit. simulan na natin, guys, ang ating unang game. Ang inyong all-time favorite, Hangman. Ayan. Yan, pwede kayo easy or hard. Ayan. Kuya, wag mong ipatahalo-halo sa OJT namin dati na si RJ Bautista. Halo-halo, RJ. Halo-halo! sa Ayan, inyo bumati lahat. na rin si Miss Jazzy ng happy birthday, Yes. Daddy Ariel. Ayan. Wag daddy! Papi! Papi! Parang ang saya-saya Papa, natin ngayon. ganun. Dahil dyan sa lucky one na yan. So, ayan guys, input nyo na ang category na gusto nyo kung easy ba, medium, or hard. Hard. Siyempre naman kung nag-enjoy kayo sa aming games, ay Music mo. meron mo dyan. Ayan, sabi ni Anong isasabihin ko? Hitesh Jo. Ayun, i-hard Teka, react at teka. line react nyo ang aming stream Eto, today. may sinasabi si Hitesh Jo Tawani. Let's ask Miss Zen what she wishes for her father. Good health. Ayan. Good health Good now. health and Good right health daw at right conduct. and right conduct. Good health and right. Okay, game na. And more manok. Yes, more manok to come. Sa mga gusto daw magbigay ng tali sa akin dyan. O kaya, ano, green, red We alakaak. accept. We accept walk-in. Dahil dyan may tatlong Walk-in sumagot. chicken. May tatlong sumagot. The hard. Ruth and So, Victor. yan ang ating unang Hard. category, guys, ay hard. Yes, yes, yes! Just Yes. real. Then, after ng hard, ay sabi ni Mr. Ray, easy. Yan, sige. So, yan ang ating unang category ay one vowel word. So, yan na naman po ang ating malupit na category, Uy, guys. one vowel word. Kahapon Dahil, yung one vowel ano, word natin. Baka yun na naman ay, yun. one vowel din kahapon. Yes. Tama. Tama. Ayun. So, guys, input nyo lang kung ang vowel ba na hinahanap natin ay A, E, I, O, or U. Vowel. Yan. Ayan, sabi ni Ashel Sentimo, kain po tayo. Ay. Yan. Yes, Pakabusog, may Rachel. Kaya naman sa mga kumakain dyan, pwede nyo isabay ang paglaro. Yes. Oh. At sa mga walang data, Yes. pwede kayong makicomment. At sa mga Sa gustong inyong mga kasama dyan. At sa mga gustong magkaroon ng batch ng Top Fan, ay manood lang kayo lagi at mag-comment sa aming laro. Yes, guys, kasi yung mga top fan ng Almusal Club ay magkakaroon din ng prize. Mga one week lang Di kayo ba manood, magiging meron na kayo. magiging top fan ka kung continuous ka nagla-live. Yes, and kung nag-share. continuous kang nanonood ng aming live, Tsaka ay magkakaroon nagla-live ka ng mga ng top posts. fan badge. Pwede ba like lang? Oo, basta lagi may engagement. Ayan, sa sabi page. ni Hitesh, how do I become Ilalike top ko na yung fan? page ni Ibana. Yes. Uy, pakisagot naman yung yung tanong. Kasi di mo hula natin. Di ba hula Tinanong niya na? ng English, so answer it in English. Sabi, Sabi niya, how do I become top fan? Thank you for your wonderful question. Okay, yung mga humuhula. Sabi ni Ruth, letter O. First of all, I would like to thank my mother and Wala father. O. Sabi ni Victor, letter I. Letter? S2. Hites, you just need Ayan, to watch Almusal Club every day. Yes, every day. Nag-compose ka pa ng English, kaya ka Oh my tumahimik. God, I know Ha? na. Napakalupit mo. Hindi. Nananahimik ka dyan. Walay nagko-compose Hindi, ka. sabi ko Yan. letter O. So don't forget, mag-heart react and like react if you're Ay. enjoying our So, live ang ating today. vowel word ay letter, ay wala pa. Wala pa, letter T pala. Sabi ni Asha, letter N. Letter N. N? Wow! Ang dami letter N. Ano yan? T, N, T, N. Ay, so ang ating vowel word ay letter I. Yes. Mami. Letter I
ang ating one vowel word. Wala nang hula ng vowel, ah. Wala na Yes. hula. Kasi mag-hula, one lang yan. One lang yung vowel na A daw, A, yabi. No, wala nang A. Halo-halo A? kay Del Romeo. Wala, hindi na po pwedeng A. Kasi may Noted. vowel. I Yes, will get one to see. vowel word. Ayan. Will I Noted. get to see Miss Zen every day? Of course! Who you? Yeah. Do not attempt to hurt our Zen master. Oh my goodness. Yes, sabi ni Hitesh. Letter T. Letter T. Feeling ko mag-English na rin ako lagi. Oh, he's not a Filipino. I So, thought we're going to speak in English so today. I will ask you So, once again. letter E from Ashel Centino. English is provoking me. Sabi ni Ashel. Ay, sabi ni Victor. Letter S. S. Ashel, hindi ka pwede mag-vowel. Uy, grabe ka. Feeling ko alam ko na yung sagot. One vowel. Nasaan na yung mga ano natin? Hello, Mga IT hello, natin. Lester Franza. Hi, Lester Franza. Ayan, it starts with letter S, ang ating one vowel word. Letter S. So, letter P from Ruth Gabehan. Ba't ako nag-English? Letter P. Letter P. We should speak in English. So, ano, Because we have international viewers, Taglish. diba? Yes, we have So, international for viewers, international, guys. so we have to speak English. We have international viewers. So, Nosebleed already? English is an international Yes, language. kinda, Hatish. Yes, let's English. Hitash pala, I Uy, may mean. sinabi si Hitesh. Oh, wait. She said, He. he. I'm sorry. He said, Nosebleed already? No, we can handle that. We're cool, we're cool. Oy, sabi ni Ruth. Ruth said, striking. Striking. What does striking mean? Yes. Alright. Halo, Polambat. Nice. Alex said, Strip strip lining. Striking. Striking. I want that striking. Buksan na ba na? May letter P ba yun? What did you say? I'm sorry, English. We have S-O-P-O. Tama ba? Diba before we have a policy? Yes, E-O-P. No, Okay. no, we do that. We're fine. Okay, so sabi ni Alex, ano yung mga strip Whining. nyo? So let's try letter R. Letter L. Whining. No, it's All our viewers also have to speak. I think we have one day that everyone should speak English. Hitesh, do you want to see Zen Master? Sabi ni Prieto said, stripping. Stripping. Letter? Feeling ko stripping. Letter P. Letter P. we already have letter P. Ay, oo. May P na. We will set up So another let's try letter G. Letter G. Yeah. G. Hitesh. Okay. Hitesh said the strip lining it means techniques to land. Wow. So, strip lining. So, I have It's not, strip lining kasi, We already have letter L. L. So let's try letter R. Letter R. strip lining. Okay. What? May nakahula na ba? So since we don't have letter L, ang pwede na lang is W. W. What? Walang letter L. What's that? Yes, we don't have letter L. What's that? Strip, Strip dining? What's that? Street Victor, what does strip dining mean? street dining. Why do you eat dinner? Strip dining. Street dining. Ano kaya yung tama? Magbukas tayo ng letter. Magbigay kayo ng letter. What? Letter. Yun bang strip dining habang kumakain ka ng dinner? Oo, pwede. Nag-street Feeling dining. ko strip Okay, dining. letter D. Letter D. Ay, mali! Mali! Hindi siya We street don't have dining. Letter D. So it's not strip dining. Strip shining. Hello, Strip mining? Oh, mining. Gusto ko letter M. Oh! Sino yung una dyan, Victor? Si Victor. Strip
my name. My name. Gulat tayo lahat ah. Gulat na gulat, guys. Okay. Okay, so congratulations, Victor. Timbang, ikaw ang unang nakakulat. Yes. Category. So, please PM your number to have your low price later. But, Jana, ba't nag-Japanese ka ng name? Hello, Okay, Jana. Next na tayo. Next category. Kala mo For our makakalimutan next sa amin, ha? category from Mr. Ray, easy daw. Easy. Easy. Yes. Minsan pag easy sila yung may hirap eh. Okay, ang ating next category ay Famous brand. Famous brand. Congratulations sa nanalo, sabi ni Ashel. Congratulations. Congrats lang. Congrats. Hello. Congrats sa nanalo. And Congratulations. for Hangman Set 2, our category is famous Brands. Hello, hello, Ruth. Ay, Hello, Lujan. Jana. Guys, Jana. paalala lang. Sa mga gusto mag-donate ng Wow! ano. Wait lang, pati yung viewers natin. Si Victor naging Wow! decide. Oh my God! Okay, I'll be Sending my phone number. Later. So, ano, Okay. ganito na lang. POP tayo Every Friday. We have, Tagalog. yeah, English only every English Friday. only. This show is Every Friday. Amazon Plus. Friday. English edition. Oh. Diba? We do not have, Details have ano. Ditash, we do not have any hint, but the more you input letters, the more you have hints. Yeah. So, Wow. guys, Ayun na. ulit na ng letter, sabi ni Mary. Ah. Letter. Paul, letter E. Because Letter E. Letter E. it's Ayan, around may the letter. world. Around the world. Uy, may sa... Ayan. Ayan, we have letter A and B. Ruth, si Ruth, she already answered Macedonia, but Macedonia is not because it's ended with letter E. Yes. It's not Macedonia. I feel special to you guys. Motorola. EOP for me. Ah, thank you so much, Hitesh. We accept It's fun. uh, Every Friday lang, Every diba? Friday, Every EOP. Friday. So, sabi ni Del Romeo, so bad my English, my God. I'm loving this. So, from Ruth, we have Yes. Letter P. Ay, oh, there's no letter P. Lester Franza said, letter E. oh, I'm gonna watch this every day. Sabi ni Del Romeo, so bad my English, my God. Hey, It's okay Don't lang. worry, Del, you're not alone. He's gonna watch it every day, so we are gonna English every day. English. Okay, no, Hitesh, move on. Ay, sabi niya Lester, letter I. English every day. Oh, there's no letter I. C. Letter C. From Miss. Oh, letter C. Letter N. Jana said, Gatorade. Brand yun. Food Del brand. Romeo. Yes. Yeah, it's possible it's Gatorade. Yes. Let's try letter O. Halo, halo, Mr. Paul. Hello, Mr. Paul. You're late na. So, He just said Letter letter G. Letter G. Yeah. Oh my goodness. Letter G. okay, letter G. Input lang guys. Sabi ni Ansel, letter C. What? Letter T. What? Ayan. I think it's a... I think... Wala, ano First one. Yan po. Gatorade. Let's ulit na. Buksan na ba natin? Gatura. Yes. Letter Gatura Letter din. R. R. Letter D. Ayan. So, congratulations to Malaking P daw. Jana Gabika. Ayan. Hello, hello, Mr. Paul. And syempre, hello, hello sa ating mga Mr. AJ. Mga. Yes. Gatura. Last set na to This is our Anong hindi last pa- anong- set ano of hindi pa Hangman. natin So, keep nagagawa? on watching. We still have many games. Ayan. Okay, so, ang huli nating category. Sabi ni Ruth, sabi niya, Medium. I need Okay. a father internet connection to win. Yes. Yeah. Yes, Yeah. yes, it is
medium na category. Category special days. Wow! That's a new category. Special day. Category is Special day. special day. Comment Sir, from Gabika. sabi nga, yes, nanalo rin for the second time. Swerte yung Japanese. For a second time, the Japanese. Get Special days. Ano ba yung mga special days? What are the special days? Christmas Day! If I win, yes, Give my prize to you. I will give it to the viewers. Naniniwala na ako sa forever. I don't let O yun, Happy Valentine's Day. Halo-halo! Ayan, from So guys, before tayo magsabi ng birthday, Ang ingay natin, no? hey, Excited sila. Yeah, Ano mga excited ganyan. sila. one letter A. Happy Valentine's Day. Hindi siya Valentine's Day! At hindi rin siya Christmas Day. Feeling ko yung tatlong letters day na yun. Sabi, Bonus day. Bonus day. Yun yung inaabang na lahat yan. yes, sabi ni Ryan, New Year's Day. New Year's Hindi, Day. Kasi 2 years. Letter D nga, letter D. Ayan. Buksan ko na yung dulo. Letter day yung dulo eh, di ba? Day. So na yun yung day. Ilang Sabi ni letters siya? AJ, Judgment Day. Special ba yun? Special ba yun? Sabi ni Del Romeo, 3-day sale. Pero may special day. Ayan, sabi ni Jana. Letter E. Gabika. Ay, walang E. Hindi siya Judgment Day. Ay, hindi siya Hindi. Guys, ano ba kayo? Safe ba kayo? Okay lang Hindi ba ako kayo? ng Shopee 1111. And sa mga gusto mong pagawa ng vector, dyan kayo kay Shaira. Huy, ano niya yung ano natin na Madrid Studios. Mamaya. Studio. Mamaya papakita ko yung page nito. Okay, game na muna. Yan, from Madrid Poland back. Studios. Letter R. Patriot's Day. Wala! Patriots Hindi siya Patriots Day kasi walang letter R. Ang hirap Wala rin dito. Christmas, wala rin Valentine's, Bak- wala rin Wala siyang letter I. Anong special day? Independence Day. Tayo natin yung letter U kasi medyo naano ako sa Judgment Day. Ay, merong U. Friendship Day. Hindi siya Friendship Day. Yan, from Paul Abad, letter O. Letter O. And from Tama. Michelle, Betsel, letter A. letter A. Ay, bagong viewer siya, di ba? Yes. Ay, walang H. Hi, Michelle. Uy, grabe si EJ, oh. Columbus Day. Ayun, May feeling ko. dalawang letter U. Is it Columbus Day nga ba? Hindi siya Independence Day. It's not Independence Day. Buksan ko na yung letter. Sabi ni Japan, Marupok Day. Marupok Day. Pwedeng Marupok Day, no? Parang ano, mama. Columbus. Buksan ko. Mother's Day. Ayun na. L. Letter M. B. B and letter Y. So, Ayan. congratulations, Mr. AJ Guache. So, nakauna ng ating third set. Yes, congratulations! And congratulations to all our winners sa ating hangman! We have Victor Tambang, Jana, halo-halo, Jana Gabika, and AJ Guache. So, PM your numbers sa aming Facebook page, tapos ilo-load namin yan later. Next game. Ayan, so wag mo na kaya alis, dahil meron pa tayong game. So, games. So, ang ating next game ay ang Word Matrix. Ayan. So, sisa lang ang ating Word Matrix. Explain this. Explain in English. Ano? Because we have international Bakit ganyan? and it's complicated. So, guys, our category for today is Tourist Tourist attraction. So, you have to pick words that match our category. So, each word has its corresponding points. Ayan. So, if you input the word, you have to input its column and row. So, for example, Ayan, may himula na. For example, si sagot ni Jomar. Jomar, Eiffel Tower. Ay, gusto ko siya pumunta, di ba? It's a very...
I have a short, I have a short Eiffel Tower. I have short, I Yes. have a short explanation on the instruction. Yes, copy the answer. Ayan, sabi ni Jomar, letter. Copy the answer. Letter Eiffel Tower. Eiffel Tower E8. Let's see. Yeah. We have Eiffel Tower. Ayan. Jomar, na mahilig mo ulit ng load na. So, 1 to 5. Okay, go. Great Wall of China. 8. Oh, wala pang Great Wall of China. Hindi siya China. Sabi na Wall of China. Hindi siya Great Wall of China. Hindi siya kasama. Bakit hindi kita sinama? Hinuhula ko, hinulaan nila yung ano. Nakita nila yung Great. Fuji. H5. Uy, sabi ni Hitesh, they don't understand this game. Mount Fuji F5. Try to find. The first letter. The first letter of the word. Like Eiffel Tower. So you can see. Mount You can see the first letter is E8. Letter E, under letter E, and under number 8. And, first letter Row is and E. column Yeah. where the first letter. And you can see the yes. letter And you have, between the E and A. yes. Great The words are Great located- Pyramid of Giza. Yes, the words, yes. Ayan. Oo nga eh. Yan. Tourist attraction. Ayan na. Yes, so we test the words are located Ang dami diagonally, pa. Ang dami pang horizontally, ano, or tourist attraction. paikot. Ano pa paikot? Whatever really. Zigzag. Yes. Parang nahirapan sila maghanap ng tourist. Hollywood H. Hollywood ano? Hala, may kasama yan. Root, may Hindi lang siya Hollywood eh. Pero feeling ko i-consider natin yun. Okay, sure, sure, I-consider sure. natin yun, oo. Yes, yes, yes. Okay lang. Yes, point. Ayan, Hollywood side kasi. Hollywood sign. Okay, you have the point ka na rin. Good, gabehan. So, meron pa tayong 4. Meron pa, habol-habol pa. Just comment the answer. We will follow Yes. up on Mahahaba pa yung mga sumunod. So, pwede pa kayong humula. Yes. Hitesh, do not, wag ka Uy, muna share nila. atan. Uy, yung mga applicants Ayan. para sa ano, mga applicants sa Pangasinan. Sa Pangasinan. Okay, so binabati ko ang mga applicants sa Pangasinan. Halo-halo sa inyong lahat. Oh, go. Meron pa tayong pyramid. JA. Well, doon yung sa ano, Wala Great na. Pyramid of Giza. So, yun wala na siya. Already have, pyramid. Ayan. Ano ba yan? Sa Jomar na lang. Sabi ni Jomar, Grand Grand Palace I4 or L4. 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 Meron. Grand Palace. Grand Palace. Maraming di bang Grand Palace? Kasi sa Thailand. May? East Side Gallery 3L. Ah, yes. Correct. So, meron pa tayo. Meron pa tayong... Ay, Bulinaw. Sa Pangasinan yan eh. Bulinaw pa tayo din. Hindi siya kasama sa world eh. Pang ano lang daw siya, pang Philippines lang. Ayan. Eh, pero doon sa may Bulinaw, nakapunta na ako doon. Ayan. So, meron pa tayong dalawa. Pwede pa ata kayong humabol. Yes. Mr. Jomar, hindi naman daw siya sa world. White Beach Bolinaw, sabi. Ayan. So, meron pa tayong words. Taj Mahal. Meron bang Taj Mahal? Hindi, wala. Walang Taj Mahal, Mental. Hindi natin siya Saka sinama. invalid ang answer mo. Wala kasi goal. Hinahanap ni Mr. Jomar si Day. Feeling ko Nanonood lang. Or kumakain. So, yun na. Yan, may load pa ako. May load pa ako. Ayan, guys. Pinapamagi na ni Mr. Grace. Ang kanya. Ano ba lang siya? Meron bang mga
Wale. Madagascar, wale. Ang galing nyo naman. Wala naman ha. Guys, we still have 2 more tourist attractions. Ay, dalawa pa. Feeling ko din na Dalawa pa. Pero kung hindi nyo na kaya, meron na tayong winner. Wala na lang siyang makita. Wala na. Ayan! Sasablay. Ay, naku, super. Ayan! So, meron pang dalawa. Makikita yan sa Barcelona, Spain. Hindi sila ito kilala pero nasa top 10 sila. At saka sa Los Angeles. Ayan! Guys, the clue is Barcelona, Spain, and Los Angeles. Pag nakita nyo yung place, familiar kayo pero yung name, hindi nyo alam na yun yung name. Ay! Ayan! Wala na daw sila makita. Wala First sila naman makita. natin. Okay, so ilabas na natin ang from Barcelona, Spain. Wait lang, wala. Mag-comment muna kayo. sasagot, guys. Close na ba natin? Last. Close na ba na? Ayan, may nakahula pa. Muntik Wow! na. Diba? So, from Alex ng Sagrada Familia. Huwag mong sasabihin yung ano. Ayan, yung ayan, top 10 muntik is na. yung top 10 world tourist. Hindi, pero yun yung sinerch ko. So, guys, we Dun still sa- have 1 more tourist Ayan. attraction. Dun sa pinaguhan Ayan ko na. 50, nasa top 10 sila. Ha? Yung last na ano. Las Vegas Oh, pala. taga dun si Josie po. Tama, Las Vegas. Tama siya, Las Vegas. Hindi. May tawang sagot doon. Wala na. Tawag. May tamang tawag. Ayun, sabi ni Alex. L12. L12. L12? Ayan. Okay. Yes, Lopez, Please. tama ka, pero may tamang first daw. Pero nanalo na si Alex. Ayan na. So, Yes. yan, congratulations sa lahat ng ating winners para sa ating second Yes. Ang dami. Okay, winner. Yan, congratulations sa ating winner. Meron siyang 11 coins. We have Jomar Salomon. Ayan, congratulations Mr. Jomar. Ang mga nahulaan niya ay Eiffel Tower, Great Pyramid of Giza, Mount Fuji, and Grand Palace. Congratulations. Paki-PM ang iyong number. So, we test. Sabi niya, I'm back. Now on laptop. Okay, game na. Next game na. Yes, next game na. Okay, next game na. So, ang ating next game ay Ito, next game. movie series. So, you have to huwag masyadong hard. Guess what the wheel of the You have to guess. wheel. Romance. So, it must have to be complete. Just answer the title of the computer program. Yes, with number or without. Sabi ni Jopet, gagalingan ko na. Just guess the pictures, the four pictures. We project. We project. Ano ba itong movie na ito? Yeah. Oh my God! Ginaya ko to. Bakit niya eh. International movie. Yes, international movie. Pero hindi ko pa ito napanood. Hindi siya Paper Town. Paper Town! Hindi siya Paper Town. Pero feeling ko, oh my God, feeling ko book din to eh. Book 5 feet apart. 5 feet apart? 5 Tama feet nga apart. ba? The space Between between us. us. Sa mere Paano nyo nasabi? Space between us. Madami nakakanood ng romance, no? If Yes. Romance if you na are So guys, input lang. Siyempre, don't forget if Hellboy? Paano nagkaroon ng Hellboy? react and like, react. Kailan pa naging romance yung Hellboy? Kaya, if you are type of person that likes movies, so ayan, sabi ni Ryan, me before you.
Gusto Ano ko nga din yung ba baby for you. ang tamang sagot? Okay, ang tamang sagot ay... I feet apart. So, kay Alex, consider two sets. Our next set, Genre ay... science fiction. Talaga? Mukhang alien daw. May sabi ni Rose. Oh, Dahil Ay, oh. baka movie ako na ganyan eh. Walang building na ibang yan lang. Yan lang, talaga. Sablay daw sabi ni Rai. Napakalaking issue yan sa buong mundo yung building na yan, ang sumabog na yan. Sabi ni Ryan, Black Panther. Joker. The Flu. Sabi ni Victor, X-Men, Dark Knight. No, Parang Dark Phoenix yun ah. Black Panther. hindi sila nanonood. Hindi nila Pero alam yung yung building. ko. Del Romeo, Godzilla. Sabi ni Samir, Fast and Furious presents Hobbs and Shaw. Hindi po. Happen to ano, guys, hula na. Madali lang yan. Nung nakita ko lang yung eksena na sumabog na yun. Yes, sabi ni Jomar and Ryan. No. No. Wala, malayo. Malayo, malayo. Sobrang Malayo malayo. naman. Almost there, yet so far. Almost there yet so The far. Avengers. The Avengers. No. No. Aga pa, guys. The Dark Fate. The Dark Fate. Hindi po. Balatang hindi kayo maka-ano eh, no? Maka-ganyang movie. Kaya, yan kaya yung one of the best na eksena sa ano, sa ganung klase na yung Ayan, sabi ni Shira, Annie Hilton. Annihilation. Edge of Tomorrow. ano yan? Ano, bigyan na natin ng hint? Naglaban ng dalawang idol. Oh my. Ay, totoo yun. Totoo yun sa trailer. Sino na, no? Wala. Snow Pisser. Ay. Mas tumatag yung band nilang dalawa. Ayan, sabi ni Ryan, Captain America, Civil War. Sabi ni Ruth, 2012. Sabi ni The Martian. Love the Millionaire. Gusto mo pa doon? Love Batman vs. Superman. So ano ba ang ating tamang sagot? Oo nga, dalawang idol din pala yun. Tamang sagot ay... Captain America, Civil War. So congratulations Ryan. Christian. Wow. Kasi bakit dahil sa pagsabog na yun, naguluhan ng buong mundo kasi parang nangyari ata. Kasi nilitin nila yung mga superhero dahil sa mga Kaya nag-away-away. kailangan mag-register na superhero ka. Okay. O sige. Thank you for that trivia. Siyempre. Ating movie serye ang genre Ay, romance. romance ulit. Naku, favorite ko yan. Super. Oh? Oo. Ay, ako din. Ano ka, bumili ako ng libro nito. Para ano, hindi ako nabili. Sobrang gusto ko yung movie nila. Talaga? Hindi ko ano naman na sila agad dahil... So, nag-start yung mga ano eh, magagandang Saka yung movie. iba, Okay, mga tragedy. Yung everyday na nagpapalit-palit siya. Ayan, ang daming kwento. Baby Boy, hindi. Bumblebee! Hindi. A Star is Born. Romance? Hindi. Oh, romantic. The Notebook. The Notebook. Wicker Park. Ano yung gusto niya yung lalaki yan? Ano yun? Sabi ni Samir,
the Fault of Our Stars. Pretty Woman. Ano ba? Lupa. Baka nang bati ko dun The Kissing Booth. Ay, mga mic. Yesterday. Wait lang, nice yung mic namin. Oh. Yesterday. About time. The Kissing Booth. 500 Days of Summer. Call Me By Your Name. Ayan. So, ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay The Fault In Our Stars. Ayan. So, ang ating So, panalo dyan congratulations. ay si Samir Monzanilla. Ayan. So, congratulations sa ating mga winners sa ating movies. Tama ba? Movie serye. We have Alexandra Gaviola, Ryan Juan, and Samir Manzanilla. Ayan. Congratulations. At syempre, huwag na huwag niyo kalilimutan i-heart react ang ating live ngayon kung nag-e-enjoy kayo. Ayan. At syempre, yes, medyo nalobat ang kanilang mic. So, habang nagpe-prepare sila, ayan. So, ang ating next game ay ang Art Attack. Ganun pa rin po. Drawing nila, kanta mo, ang huhulaan mo ay ang first line ng kanta. Ayan. At syempre, ang unang tatlong maka 3 points. Sa atin yung kailangan maka 100. Ay! Yes! Ang pa-Christmas nyo sa amin, kailangan dapat maka 100 viewers. Hindi. Likes. Ay, maka 100 likes kayo sa aming page ng Madrid Philippines. Tulungan tayo para mas makilala pa tayo na. At magbibigay kami ng pa-premyo. Ayan. Pag nakaroon ng 100 likes. Lapit na kasi yung Christmas. 100 likes. Kami, marami kaming pamasko sa inyo. In return, ibigay nyo naman sa amin kahit likes lang. Masayang-masaya na kami. Ayan. So guys, i-share nyo na ang aming Facebook page. Yes. Pakulong naman. Flex Ayan lang guys, namin ang flex aming lang Madrid namin ang aming Studio. yan. Game, ano to? Kapag-story. So yan guys, we help business to Ano grow. Tagalog si ano, Hitesh? Ayan, galing na. Wait. Sige. Okay, so guys, i-flex lang namin ang aming Madrid Studios. Ano nga Yes. ba ang maitutulong ng Madrid Studios sa inyo? Well, kung nahihirapan kayo or kailangan nyo ng tulong sa mga graphics design, studio design, games, concept, content, intros ng mga vlogs nyo, pwede dito sa Madrid Studios! So yan Ayan. guys, pwede nyo kami inquire, pwede kayo mag-message. And, ayan. Nandiyan na rin yung email and contact namin for more details. Yes, sabi ni Jopet, pa-shoutout daw sa PYAT Hello. ng DSWD Region 1. Ayan. Hello. Yes. Game, I'm back. So, napapansin ko everyday, laging sinishare ang live stream ni Ruth Gabehan. Ayan. So, tingnan natin kung anong pwedeng iyong maging prize. So, sabi nga kanina, magkakaroon tayo ng prize para sa mga nanonood lang, avid audience. Kahit hindi ka na nanalo, pwede kang ang tawag sa kanya ay The Lucky One! Next week, abangan nyo yan. At syempre ang ating pot money. Okay, so ready na ba kayo sa ating Art Attack? So, huhulaan nyo ang first line. Pwede yung hulaan ang title, pero walang puntos ang title. Only yung first line ng kantang idinodrawing nila. So, Ayan, nakita ko na ni-like na ni Ruth Gabehan yung Madrid Studios. wow! So Thank yan, you. Ruth, i-like nyo na yan guys and i-share nyo na rin para naman dumami ang ating community. Yup! Ayan, sabi, may hiring na dito. Ayan. Ayan, sabi ni Mr. AJ Lester Franza, apply ka na. So yan guys, sa mga gusto mag-apply, we are hiring dito sa Makati ng call center agents, accounting staff, quality analyst, data analyst, and legal officer. So para sa inyong application, just message us on our Facebook page para sa iba pang details. Yan. Madrid Yes. Philippines, and syempre hit
the like or follow button. Ayan, sabi ni Samir, papalike ko sa mga PYAP. Yes, thank you! Oh, thank you No, so video. much. Mukhang may na-recruit on the spot si Mr. AJ. Ayan, mag-a-apply daw si Lester Franza. Ayan. Link daw ng Madrid Studio. So, link natin yan okay. later. Okay. Samir, kung Abangan ikaw niyo ay ang post magpapalike, natin. magbigay ka lang ng proof na ikaw ang nagpalike So, sa ayan aming guys, page. i-comment namin dito ang aming Madrid Studios. And syempre, like nyo na rin ang aming Facebook page, Madrid Philippines. Yes. So, yan guys. Yes. So, you can apply, Hitesh. Yes, sure. So, ready na ba kayo? Time check, it's now 12:51 Ayan, in the link po ng afternoon. Madrid Studio. Sabi. Ayan, i-comment ko na yung link. So, comment ni Miss Kimmy. So, yan guys. So, simulan na natin ang ating 4th game. Tama, di ba? 4th. Yes. Ang ating last game. Ang inyong favorite na... inyong favorite na... Art Attack! Yuki! Oh, Yuki! So, ayan guys. Silink ko na yung sunod ko na yung link ng Madrid Studio. Ayan. Nakapin na makikita niyo sa inyong mga screen. Yes, so click the link and like our pages kung kailangan na kailangan nyo ng mga tulong sa graphics design, intro design, at kung ano pa, contents, pwede nyo kami i-PM. At syempre, open kami sa mga nag-start ng mga businesses nila. Ayan. So, andito ang Madrid Studios para tulungan kayo. Ayan. So, ready na ba kayo sa ating last game? Yan ang Art Attack. Ready na ba kayo? Ayan. Nakikita ko nagla-like ng ating mga almosalers sa ating Oo. Madrid Studios. Thank you So, yan. so much. Thank you so much, guys, kasi lagi kayo Almosalers. nanonood ng Almusal Club and syempre, you're supporting us Yes. always. So, ang ating category ay Love Hindi namin kayo Songs. malilimutan. Ayan. Ang ating category ngayon ay Love Love Songs. So, songs. ready na ba kayong lahat? So, if you're ready, don't forget to heart react and like react for Team Kimpi and Team Team Rupi. So, simulan na natin ang ating game in 3, 2, 1. Opo. Ayan. So guys, wag na wag yung kalilimutang i-like ang aming bagong page, Madrid Studios. Ayan, Madrid Studios, everyone! So kung nangangailangan kayo ng mga tulong graphics design, intro design, at kung ano pang design na gusto nyong design, pwede ang Madrid Studios. Magbataan mo link. Yes. Rules of this game for first-time viewers, please. So you have to guess their drawing. Yes. So our category is love songs. So your answer must be the first line of the title that they draw. Tama ba yung English ko? Diyos ko. Nakaka-stress. Okay, so love songs. Love songs. International pala. International. English lahat. Hitesh, is it clear? Is it clear? Okay, si Rupi meron siyang 2 words, si Kimpi meron siyang 3 words. Ayan, hula-hula lang guys. Ang unang tatlong maka 3 points, sila ang panalo. You must love bug. Ano ang first line ng love bug? Called her for the first time yesterday. AJ. Ay, joke lang. Oh, tama. AJ, 1 point. So guys, meron akong 3 words. Kimmy Skin. Oh, baby, I'm Okay, dreaming. the rules are clear daw Okay, from sabi ni Hitesh. Alex, thank you, Happy Hitesh. Alex Ayan. said, like a rose, and as I look into your eyes. Tama si Alex, 1 point. You must have accumulate 3 points to win. So we will have 3 winners. Like a rose, so Rupi and Kimpi now is on their second drawing. Lakihan mo yung half, 1/2.
Alexandra, half crazy. Ginagod mo na eh. Hindi, nagsabay. Ikaw naman, Rupi. Alex, 2 points. No, I haven't slept a week. At all, sabi ni Alex. Half alive. No, I haven't slept a week. Nauna na po si Alex sa half crazy. So, isang puntos na lang si Alex. Siya na ang ating first winner. So, magkakaroon tayo ng 3 winners. 3 puntos lamang ang kailangan nyong makuha. Not good with songs But- from Hitesh. We hope that you enjoy our game. Are you enjoying our game, Hitesh? Yes. Count on me. No. One last breath. One last breath, Alexandra. Please come now. I think. One last breath. Wait lang ha. Please come now. So I guys, think I'm kapag falling. nawalaan niyo na yung title, huwag niyong kalimutan yung first line. So, congratulations sa ating first winner. We have Alexandra Gaviola. So, Rupi has 2 words. Ay. Parting time. Wow, ang galing ni Lester Franza. Parting time. Nawala na yung drawing ni Rupi. So, anong first line ng parting time? I guess you will get more views if Miss Zen comes on camera. Please come now. I think I'm falling. Okay, let's see ano ang parting time lyrics. Parting time. Okay. Sino na una? Si Samir. Nauna na pala si Samir bago mahulaan yung parting time. So, I remember the days when you're here with me. 1 point, Samir. Sa akin, 21 guns. Yung nauna. 21 guns. Anong first line ng 21 guns? Okay, let's see. 21 guns. Mr. AJ Guache. 2 points, Mr. AJ. Yes, I'm also falling for... Oh my God! Naniniwala na ako sa parental. Oo. Think I got blues from you but I don't know. 2 words. Okay, so may first winner na tayo si Alex. Pwedeng sumugot si Alex para pwede siyang mag-coach. Ito naman si Mr. AJ, meron na siyang 2 points. And Samir, 1 point. So 3 points dapat para manalo kayo. Yan, may nasagot. Yay! 1 na! Can't smile without you. Anong first line ng Can't smile without you? 1 na! Nagka-class na sila sa labas. Yes, 1 p.m. na. Masaya kasi dito, nagka-clap lahat. Every 1 p.m. kasi, di ba may ritual? Oo. Yes, we have a ritual every 1 p.m. Yes. Kailangan mag-clap kami ng 20 Yes, ng good seconds. spirit, good vibes. Ganito kasi dito sa Madrid Philippines. Kaya naman, do not hesitate to apply. At syempre, sabi ni Samir, you know I can't smile without you. 2 points, Samir. Hi nga pala kay Patrick Tomines. Halo, sabi ni Adrian Soriano. Halo, Adrian. So, nauna sa you know I can't smile without you si Samir. Ayan. So, pwedeng mag-coach si Alex. Kahit yung title. Kung naniniwala kayo sa kakayahan ni Alex. Ayan. So, si Miss Kim meron siyang 2 words. At si Rupi meron siyang 4 words. Sitting by the window. Hindi po. Tama? Oh? Hindi. Wow, Guys, galing. abangan niyo yung sagot ni Alex! Sinabi mo.
Sino ba? Ay, oo pala yung lyrics. Sorry. Ayun, tama. Sitting. Akala ko sing kata sitting by the window. Akala ko yun. Okay, so, sitting by the window, Mr. AJ. Dahil dyan, ikaw na ang aming second winner. 3 points. So from Hitesh, sabi niya, I will remember halu-halu. It's It's a very cute term I learned today. Wow, Thank you. No, it's Hitesh. Ah, Hitesh! I'm sorry. Thank So you, sabi ni Hitesh. Adrian Soriano pa, pati na rin kay Joshua Bulata watching from Pangasinan branch. Halo, Pangasinan Nahulaan na branch. yung sitting by the window. Beautiful soul. Guys, sa akin. Beautiful soul. Beautiful soul. So si Shaira, I don't want another pretty face. Easy ka lang, Mr. AJ. 1 point. Ayan. So si Shaira at si Samir, pwede siyang maka 3 points. So lahat kayo, bibigyan na lang namin kayo ng 2 minutes. Ay, yes, 2 minutes. 3 words si Kimpi at si Rupi meron siyang 4 words. Setting. So we now have 2 winners. We have Alexandra Gaviola and AJ Guache. So 1 more slot for our Art Attack winners. You only have 2 minutes left. It's okay. Thanks for making me feel special today, team. You're always welcome here, Hitesh. And keep on watching, and thank you for joining and supporting Yes. us. At all people who's watching this show is The other all night, special dear, as I lay to us. sleeping. Right? Hindi po siya kasama. Yes, right. Goodbye to you, my trusted friend. No. Sunshine after the rain? Hindi po. Goodbye to you. One-sided love broke. The sea saw down. Exchange of hearts? no. Exchange of hearts. At dahil dyan, kumpleto na ang ating set of winners. Manzanilla. Yes. Congratulations, Samir. One-sided love broke. The sea saw down. Yes. Congratulations sa ating mga winners sa Art Attack. We have Alexandra Gaviola, AJ Guache, and Samir Manzanilla. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, thank you sa walang sawang pagsuporta at pagtutok dito sa The Almusal Club. Lalong-lalo na padami ang ating mga viewers. At syempre, abangan nyo ang ating 2 pakulo next week. Yan ang magkakaroon ng pot money, ang hangman. At syempre, ang The Lucky One, na kahit nanonood ka lang, hindi ka na nanalo, pwede kang manalo. At syempre, huwag na huwag niyong kalilimutan ang Madrid Studios. Kung kinakailangan nyo ng kaagapay sa inyong mga designs, nandito ang Madrid Studios para tulungan kayo. Ayan. Sabi ni Hitesh, I will watch daily. Will you make it English every day? Haha, joke lang. We will try. Sa mga But thank you for watching our live today, Hitesh. Natanggap din po kami ng mga Yes. Final say, Kimpi and Rupi, kasi last day na natin ngayon. So yan guys, abangan nyo dahil Friday na ngayon. Diba, mamaya? Yes, abangan nyo kami mamayang Yes. 7 p.m. Yan, Hitesh, manood din kayo sa iba pa. Abangan nyo kami mamaya 7 p.m. Madrid PH Live. Yes, in the translation in English, just watch later. So Our yan, thank you so much Madrid for Live. watching. Lagi na lang ako nabubulol. Watch So our yan, live. thank you for watching our live today. Siyempre, magkita-kita. Yes. So yan guys, magtulong-tulong tayo palakihin pa ang ating community, ang ating Almusal Club, ang ating Madrid Page Club. Madrid Nation! Yun ang Yeah. tamang term. So yan guys, so i-share nyo na rin and i-like ang aming mga Facebook page. Yes. Ipakita Ayan. natin kung gaano kalakas ang Almusalers, Clubbers, Yes. Eclavusers. Sabi ni Samir,
May 7 p.m. Sige, habang nag-gym. Yes, abangan nyo kami mamayang 7 Yup, p.m. PM lagi. Makikilala na yung mga bagong employee. Yes. Tsaka At saka marirecognize ano, tayo doon. Mga almosaler ang nagpalaki ng community. Ay, oo, yun nga pala. Diba? Na-realize namin Oo. kahapon ni Kim P na lahat ng mga nagla-like ng post namin ay nanggagaling sa Almosaler Club! Yeah. Oo. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat, Almosalers, dahil kayo ang nagpapalaki ng ating community. Kaya naman tulungan tayo na Madrid Philippines Road to 100K likes. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paboritong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club! Bye! Thank you for watching, guys. See you on Monday. Bye. Congratulations to all the winners. Bye. Yan ay patungo. The Amsel Club.